for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ko ang best friend ko. Alam ko, hindi na bago ang ganitong klaseng kwento. Pero, I just wanna share my secret file. Itago nyo na lang ako sa pangalang Hill. At ito, ang aking secret file. Ang best friend ko ay tawagin na lang natin sa pangalang Kara. Taong 2004, high school kami noon. Third year. Etong best friend ko na ito, matalino. Pero napakamanang kung pumorma. Seryoso. Mabait naman. Ako naman yung kabaligtaran niya. Easy-go-lucky. Typical na teenager na gusto lang mag-enjoy. Masasabi ko na hindi naman abo ang laman ng utak ko. In short, kaya ko rin namang makipagsabayan. Pero hindi talaga ako mahilig magsunog ng kilay. Iba ang diskarte ko. Madalas kasama sa trouble sa school, basagan ng muka, panggugulo, pangaaway ng babaeng estudyante. Tapos, sabay-sabay ko silang liligawan, tapos girlfriendin ko sila. Astigin yung dating, member ng frat. Yan. Ilan lang yan sa mga karakter ko. Ako lang yung lalaking friend ni Kara. May mga set of friends naman siya. Pero dahil pala biro ako, dinadaan ko sa biro ang lahat kaya masaya siyang kausap. Sa totoo lang, may sense naman akong kausap. Pero madalas, malungkot siya. Lalo na nung malaman niya na may girlfriend na yung crush niya. Batchmate namin sa lower section. Itago na lang natin sa pangalang Dante. Ako lang yung sinasabihan niya dahil ayaw niya na tuksuhin siya ng mga kaibigan niya. Noong malaman niya na may girlfriend na yung crush niya, malaki yung naging epekto noon. Unang crush ba naman? Dati, lagi siya yung top 1 ng buong batch namin. Ika nga, unbeatable. Pero unti-unti nawalan siya ng gana. Sabi ko nga sa kanya, sasapakin ko na lang yung crush niya nang matauhan at mapansin siya. Pero sa loob-loob ko, paano ka naman magugustuhan? Matalino ka, pero hindi naman pansinin. Lagi nakapusod yung buhok. Tapos, makapal yung salawin, mahabang palda, balot na balot. Pero syempre, hindi ko na sinabi. Kahit maloko ako. Tanging siya lang yung hindi ko mapakitaan ng kagaspangan at kalokohan ko. Kaya madalas, binibiro ako ng mga tropa. May gusto daw ako kay Kara. Na mabilis kong itinatanggi. Si Kara, pilit niyang itinatago yung lungkot niya. Pero matapang siya.
Natapos ang third year namin and as expected, hindi na siya yung top 1. Fast forward, nagsikap siya fourth year. Siya ang naging class valedictorian namin. At ako, Hakot Award. Best in Agriculture, Math Wizard, at may ngiting tagumpay. Pero, nung graduation namin, nagulat kami nang makita namin si Kara na biglang pumasok nakalugay ang buhok. Naka-off-shouldered knee-length cocktail dress. May manipis na makeup. Walang salamin. High heel shoes ang suot. Nakasampay sa braso ang toga at nakangiti. In fairness, may hawig pala siya kay Kay Abad kapag nakapag-ayos. Nang makita ko siya, grabe ang kabog ng dibdib ko. Kitang-kita ko ang bawat kilos niya dahil naghintay ako. Ang aga ko kaya. Yung mga lalaking batchmate namin, nagtapikan, nagtulakan, nagkanda haba-haba ang liig habang tumitingin kay Kara. At naririnig ko nagbubulungan. Ang ganda pala. Si Dante, ang crush ni Kara, kasabay namin graduate. Nakangiti, pero kitang-kita ko na malungkot pa rin siya. Si Kara, ako tahimik lang, nakangiti. At inuudyok ako ng iba kong mga tropa. Iniisip kasi nila na ang best friend ko ay girlfriend ko dahil sobrang close namin. Kung tutuusin, hindi naman talaga. Hinayaan ko lang nilang isipin na girlfriend ko nga si Kara. Hanggang sa nagbigay na siya ng class valedictory address. Hanggang sa awarding, pagbaba ko ng stage, diretso ako sa kanya. Isinabit ko pa yung 3 medalya ko sa kanya kasi kahit na Hakot Award na siya, bilib pa rin ako sa kanya. At para bang gusto kong ialay sa kanya yung mga awards ko. Hindi na siya naka-attend ng graduation ball kasi minamigraine siya ng sobra. Actually, ng mga panahon na yon, na-miss namin siya. Ako naman, dumaan sa bahay nila, nakikain pa sa handaan nila, pero siya nagpapahinga. Di ko man lang siya nakita. Hindi na kami nagkita bago siya umalis. Di din nakapagpaalam, kasi di pa uso cellphone noon sa lugar namin. At kung meron man, di ko afford. Biglaan, nagdesisyon ang magulang niya na ipa-check up siya sa Maynila. Fast forward, pumasa siya sa UP at doon niya napiling mag-aral. Ako naman, pumasa din sa pa-exam ng mga gustong pumasok sa seminaryo. Nagulat kayo, ano? Oo. Papasok ako ng seminaryo dahil may scholarship. Bakit ba? Kasi ayokong tumigil ng 1 taon sa pag-aaral. Ng mga panahon na yun, ang 3 kapatid ko ay nasa college. Alam ko na hindi kakayanin ng mga magulang ko. Pumasa din ako sa character evaluation. At malaki din naman yung pinagbago ko kahit sa maikling panahon. Naitawid ko ang first and second year pre-college ko sa seminaryo. Di kami nagkikita. Di siya nagbabakasyon. Sem break lang ako nakikibalita sa kapatid niya. Hindi ko na rin pinilit kunin yung address niya sa dorm at mukhang wala namang planong ibigay.
Natapos ang pre-college ko, duman ako sa kanila. Aba, may sulat para sa akin. Humihingi siya ng pangunawa kung bakit pinili niya na hindi umuwi. Masakit pa rin pala sa kanya yung nangyari. Dahil nga nag-asawa si Dante. Oo, nag-asawa si Dante kahit bata pa. May kaya naman yung pamilya nun, kaya hindi siguro problema. Nagtuloy pa rin naman sa college si Dante. Siyempre, ang best friend ko na si Cara, heartbroken. Ako naman, okay na rin. Kasi, at least, wala na siyang pag-asa talaga kay Dante. May girlfriend din ako noon, pero madalas nauuwi sa breakup. Fast forward, 3rd year, sem break, umuwi siya. Maraming nagbago sa kanya. Bumagay na din yung suot niyang salamin. Pakiramdam ko, hiyang na hiyang siya sa Maynila. At tinanong ko siya, "Ikaw ba yan?" At sinagot niya ako ng, "Don't worry. Same old probinsyanang best friend mo pa rin ako." Balita daw niya, good boy ako. Kaya hindi siya nag-alala sa akin. Out of nowhere, sabi ko sa kanya, lalabas na ako ng seminaryo. Tatapusin ko lang ang 2nd sem. Sabi niya, bakit? Sayang naman. Ako pa naman daw yung magkakasal kapag nag-asawa na siya. Sabi ko, "Ay, hindi pwede. Hindi ako magpapare. Ako ang magiging asawa mo." Natawa lang siya. Puro daw ako kalokohan. Tinuloy ko yung plano ko. Hindi na ako nagtuloy ng 4th year. Pumunta ako ng Maynila, nagtrabaho, nagsipag. Ginagawa kong araw ang gabi. Hanggang sa nagkaroon ako ng regular na trabaho as a warehouse man ng isang kilalang pagawaan ng spare parts ng sasakyan. Gasboy din ako sa gabi. Kahit nasa Maynila na din ako, at alam na alam ko kung paano ko siya pupuntahan sa dorm niya, hindi ko ginawa. Palihim akong kinakausap ng papa niya nung huling bisita ko sa kanila. Ang laging paalala sa akin, wag na wag ko daw istorbohin yung anak nila habang nag-aaral. Nangako naman ako. At sabi ko, hindi ako magiging hadlang. Hanggang sa isang araw nagkita kami ng birthday niya. Sinabi niya sa akin na nag-a-apply siya ng abroad for scholarship para mag-masters. Lumipas ang mga araw, nag-grant ang scholarship niya sa New Zealand. Medyo matagal niyang inantay yun. At sa wakas, 4 na buwan na lang, aalis na siya para ituloy ang masters. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Alam kong mababago ang lahat pag umalis siya. Selfish nang matatawag pero nag-iba ako ng diskarte. Isang gabi, may nangyari sa amin. Nagsorry ako. Wala akong narinig na sumbat sa kanya kahit kagagawan ko ang lahat. Nagkikita pa rin kami pagkatapos ng insidente pero hindi naulit yung kapusukan namin. Sabi niya sa akin, antayin ko daw siya. Basta mag-aral lang daw ako uli. Sabi ko, sige, promise. Para bumagay naman ako sa kanya pagdating ng panahon. After 2 months, nalaman ko. Bullseye, buntis siya. Umiyak siya ng umiyak. Natakot siya. Sa totoo, takot din ako. Paano na, no? Pero nagdesisyon ako. Sabi ko, pakasal kami sa civil. Pwede naman kasi 22 years old na kami. In short, nagpakasal kami na ang witness ay kuya niyang engineer na. Na ang sabi lang sa akin, huwag kong pabayaan ang kapatid niya.
Nagulo lahat ng pamilya niya. Na-ospital lang na mama niya. Galit na galit sa akin ng papa niya. Saan daw napunta yung utak ng anak niya. Malaking kahihiyan daw yung dinadala niya. Halos itakwil siya. Nagulo ang mga pangarap niya. Totoo pala yung napapanood sa pelikula. Pero pinilit niyang magpakatatag. Nagkamali siya, itatama niya. Pero 100% kasalanan ko. At sa parte ko naman, pinakausapan ko ang mga magulang ko. Nakausapin din ang mga magulang ni Kara. Kaya naman nagkasundo, naaalalayan nila kami. At dahil tapos na ang civil wedding, kailangan na namin magsama. Naganap kami ng bahay na uupahan malapit sa trabaho niya. At kahit masama pa yung loob ng parents niya, galing probinsya, may pinadala sa amin na dating yaya nila para pakiusapan na may makasama kami. Mapagkakatiwalaan kahit 1 taon lang. Mahirap sa simula. Minsan naririnig ko siyang umiiyak sa gabi. Siguro akala niya tulog na ako. Parang dinudurog yung puso ko. Nararamdaman ko din yung init ng luha niya dahil sa braso ko siya nakaunan. Komportable siya sa ganon. Niyayakap. At inihimas ko na lang din yung buhok niya para ma-relax siya. Nakaramdam din ako ng hiya. Lalo na mas malaki di hamak ang kita niya sa kita ko. Potek na yan. Pakiramdam ko, wala akong silbi. At ayoko na ang asawa ko ang bubuhay sa amin. Kaya sinabi ko sa sarili ko, magsisikap ako para sa kanila. Sanay ako sa hirap ng buhay. Pero si Kara hindi. May kaya ang pamilya nila. At ayokong mabago ang nakagisnan niya ng dahil sa akin. Lumipas ang mga araw, mas nakikilala ko ang dating best friend ko na ngayon ay asawa ko. Malambing pala siya. Di lang halata, lalo na laging seryoso. At yun ang isang bagay na nadiscover ko. Di pala siya tuod. Mahal na mahal ko siya. Bukod doon, mataas ang respeto ko sa kanya. At masasabi ko, she's very warm, passionate, and caring. Lumipas ang 1 taon kinaya namin. Siguro dahil sensible at mature din siya mag-isip. Maayos ang pagsasama namin. Tuluyan na kami napatawad ng parents niya. Nakita na nila yung unang apo nila eh. At ako naman, nagdesisyon ako ng mga ibang bansa kahit mabigat sa loob ko na iwan sila. All out support naman siya lagi sa akin. Unang bakasyon ko, nagpakasal kami sa probinsya sa simbahan. Kahit paano, bongga ang naging kasal namin. Nagdesisyon din siya na ituloy ang masters niya. Pero dito na sa Pilipinas. At natapos sa loob ng 2 taon. May mataas na posisyon sa kumpanya. Masasabing maayos. Hands-on sa anak niya. Sa anak namin. Flexi time naman siya sa trabaho kaya walang kaso. Nabili na rin namin ang inuupahan naming single detached. Kahit papaano, alam ko, nakakabawi na ako paunti-unti. Siguro iniisip nyo, di ba ako nagloko habang nasa ibang bansa? Hindi ako santo. May mga temptasyon. Pero noong panahon na malapit na akong matukso, nakareceive ako ng text message sa misis ko. Hindi daw niya alam kung bakit hindi siya makatulog. Wala naman daw siyang problema sa trabaho. Okay naman daw lahat. Ang sabi ko magpa-check up siya. Sabi niya, okay naman daw siya at yung anak namin. Katabi daw niya. Ang lakas daw ng kabog ng dibdib niya.
Kaya bigla niya akong minessage kasi baka daw napatrouble ako. Kahit alam niya daw na graduate na ako sa ganung bagay. Sabi ko sa kanya, huwag siyang mag-alala, okay ako. Sabi niya, lagi ko daw siyang isipin na kahit mahirap man na malayo kami sa isa't isa, nag-aantay lang daw sila ng anak namin. At mahal na mahal niya ako. Nagising ako sa muntik kong pagkakasala. Doon ko naisip, ang gago. Ang kapal ng apog ko para lukuhin ng misis ko. Swerte ko na nga sa kanya, mag-aanap pa ako ng bato. Sa ngayon, nasa Pilipinas ako. House husband muna. Nakikipag-bonding sa kanila ng anak ko na female version ko. Sabi ng asawa ko, bago ako umuwi, may umaaligid daw sa kanya na katrabaho niya. Siyempre, alam ko naman na hindi niya magagawa sa akin yun. Eto daw, kinausap daw niya na wag siya. At sinagot naman siya ng yes ma'am. Oo, isa sa senior staff niya ang nagkagusto sa kanya. Tuluyan na rin nag-resign yung lalaki. Natakot ako ng mga oras na yun. Kasi gawain ko dati yun eh. Nandun yung kaba, pero mataas ang loyalty niya. Pero ako, tinamaan ako ng insecurity. Humingi ako ng 3 buwang bakasyon sa boss ko. Pumayag naman. Alam ko, hindi pera lahat ang katapat para makabawi. May iba pa tayong responsibilidad bilang asawa. Kaya naman, nagdesisyon ako na magbakasyon muna sa Pilipinas. At pinayagan naman ako. Ilang araw na lang paalis na ako. At nadagdagan na naman ang mga inspirasyon ko. Dahil 6 weeks pregnant sa pangalawang anak namin, si Mrs. Kahit nagsimula lang ako bilang warehouse man sa pinagtatrabahuhan ko, mabilis ang pag-angat ko sa trabaho. Dahil sa pagpupursigi ko para sa pamilya ko. Ako lang ang salesman na undergrad. Lahat ng salesman namin, engineer. Alam ko na darating ang araw, hindi ko na rin kakailanganin na pumunta pa ng ibang bansa para magtrabaho para sa pamilya. Darating din yung panahon na makakaipon ako ng sapat na pera, ipang negosyo at magtatrabaho na sa Pilipinas. Makakasama ko na rin yung mga anak ko at dikit na rin kami ng misis ko. Sa mga nakikinig ngayon, lahat ng mga mali ninyo, pwede nyo ring itama. At sa lahat ng mga manlulokong tulad ko, dati, sa tamang pagkakataon at sa tamang taong makakasama sa buhay, kaya na din nating tumino. Salamat po sa pagbabasa. Ako po si Hil at ito ang aking secret file.